Hello mga ga, ito na po yung request ninyo na 2 cups lang na harina ng ating cheese bread na pang marienda lang at pwede naman natin itong gawing pang negosyo kaso nga mga ga, 2 cups nga lang na harina ito ay sinunog pa natin. Pero ishare ko pa rin ito kasi sayang din kasi napakalambot yung ating recipe na ito. Kaya tara, simulan na natin. So una, gagawa muna tayo ng ating strusel. So dito sa ating strusel, 1 half cup harina at 1 fourth cup ng ating sugar at 1 fourth cup ng powdered milk. And then mix lang muna natin ito at ilagay na natin dito yung 1/4 cup margarine. And then mix lang po talaga natin ito. Gamit po yung ating malinis na kamay. Kailangan po ay gamitin po natin yung ating malinis na kamay para makuha po yung natin. tamang consistency ng ating streusel. Kailangan ay mikus-mikusin at piga-pigain lang po talaga natin. At ito na po yung ating isit e Aside lang muna natin ito, gawa na po tayo ng ating dough. So dito sa ating dough, gagamit lang po tayo dito ng 2 cups all-purpose flour or pwede naman yung bread flour. At 1 teaspoon ng yeast, at 2 tablespoon ng powdered milk. And then, mix-mix lang po natin yan. Gawa lang po tayo dito ng maliit ng well sa gitna, at ilagay natin dito yung 1 4 teaspoon na iodized salt, at 1 4 cup na brown sugar. At half cup ng evaporated milk, pwede naman tayong gumamit dito ng fresh milk. At kung nagtitipid talaga, ay pwede naman yung tubig. Isunod po natin ditong ilagay yung one-fourth cup na shortening, pwede naman tayo ditong gumamit mga ga ng margarine or di kaya yung butter. at manumanuhin lang po natin ng pagmasa yung ating dough sa loob ng 10 minutes. Kung mabilis lang po tayo dito maghampas tulak ng ating dough ay mapakinis lang po natin ito sa loob ng 10 minutes to 15 minutes. At ayan, pagkalipas ng 10 minutes, ay iris muna natin yung ating do bago po natin ito putulin. At pag nagdouble na po yung kanyang sizes, ay pwede na po natin itong putulin. At kuhanin muna natin yung kanyang mga huluhangin hangin At pagkatapos ko po itong putulin, ay diniretso ko na po itong pinigura ng pabilog. Hindi na on po yung ating kamera sa pagpigura po natin dito, kaya hindi po natin naipakita yung pagpigura. At pagkatapos ko po itong naipigura lahat, ay nilagyan ko na agad ito ng palaman. Gumamit lang po ako dito ng Magnolia Quick Melt Cheese. At para dumikit dito yung ginawa po natin na straw ay basain lang po natin ng evaporated milk yung ating dough. At saka ipalubog po natin dito sa ginawa po nating straw At pwede naman tayo talagang gumamit dito mga ga ng tubig para po mabasa yung ating dough para dumikit yung ating straw seal. At itong saraon po natin ay lulutuin po natin ito sa ating kaldero. At simpre iris muna natin ito para umalsa yung ating dough bago po natin ito isalak. At itong isa naman na ito po yung lulutuin natin sa ating mga oven para po sa may mga oven. At siyempre magluto din tayo dito sa kaldero para po sa mga walang oven. At kailangan mainit na po yung ating kaldero at saka yung ating oven bago po natin ito isala. Dito sa aking kaldero ay mahina lang po talaga yung apoy dito ng aking kalan kasi ay manipis lang po yung aking kaserola. Uh, counting uling lang po dito sa ibabaw. Kaya nasunog po yan mga ga kasi ay iniwanan ko at pinakialaman ng anak ko. Ay dinagdagan niya po yan ng time kasi daw hilaw pa. <laughs> at nasubrahan naman kaya naging overcook yung luto po natin sa ating oven. At ito yung luto natin sa ating kaldero. Ayan po mga ga. Parang luto lang po ng oven. At napakalambot yung ating recipe ha. At ito na mga ga, ilang cups ba na harina yung ginawa po nating strusil dito sa ating recipe. At ito naman yung muntikan na po talaga nating nasunog. At syempre, yung mga gawa ninyo ha, ay wag nyo lang pong sunogin. <laughs> Sana nagustuhan po ninyo yung ating pang-Mirinda recipe ngayon. Magkita-kita po tayo muli. Ito pong inyong kainday tinampay. Maraming salamat at bye-bye.